Sa huli lagi ang pagsisisi na ito kasi itong article sa North Korea na dahil sa kamatayan ni Kim Jong-un, hindi pwedeng tumawa sa buong North Korea. So naisip ko, ba't di natin gawin na tumawa ka talo ko? Extreme Edition! Musta yung mga cancer? Ito na ang huling tumawa katalo ka ngayong taon. Kaya gusto ko maging end run kahit pa paano. Ilabas ang fermented grapes. Isang napakaganda okasyon. Kaya gusto ko pag tumawa ka, sa shot tayo. Para makalimutan natin ang pagtaon ito. Alam ka naman! Para sa unang shot, para sa akin. Pami mo muna. Mga cancer, para sa inyo. Tatawa na ako. Masyado tayong sosyal. Sanay lang ako sa mga inumin ng mga tito eh. Yan kay spicy chicken. Wala siya sa realidad. Paano ko di nagising? Pero mukhang bagong inom lang din siya. Grabe naman tulog mantika yan. Pero parang totoo eh. Kasi hindi gumagalaw yung ano niya eh. So, napakahina. Hindi ako naghanda para matalo sa isang simpleng ganyang video. Nakita ko na yung utak niya. Yan ang mga dapat nyo dala-dala hanggang next year, mga tunay na kaibigan. Sunod, kay Derip, mga bata sa ibang bansa. Dito Sarpines. Uy, ang cute naman ng batang ito. Sino magulang mo? Pacho. Tama mo! Ang ina mo ah! Ang ina mo, sino magulang mo? Bakit ka napapakit dito? Nakakatuwa, pero hindi ako natawa. Sunod, Chase the money. bugbugin nyo. Sunod. Dito bagay. Face mask mo. Kap, may order po ako. Hinintay ko lang po yung rider. Baka po kasi maligaw. Huwag ka na magdadahilan na. Mali ka rin ha, mali ha. Kap, dyan lang naman po ako eh. Kahit na. Ba't walang amoy? Eh, paano kung magka-COVID ka? Eh, yung COVID dito. Amoyin mo yan, parang yung ating ano. Mali ka pa rin ha, mali ha. Opo, Kap, pasensya na po. Di na po mauulit. Oh. So, ito, bibigyan tang masa. Lagi mo susuotin to ha. Kiss mo muna bago bigay. Kiss sabay hug. Kailangan, yung mga kababayan natin, ingatan natin yan Tama, para safe tayo. Sa susunod daw, huwag na magdadahilan ha. Tama, pag mali. Opo, Kap. Salamat, Kap. Pasensya na po. Di lumabas ngipin. Walang kwenta. Sunod, yan kay Vince. Why is your wallpaper like that? It's so boring. Ba't kayo Sunod. Naamoy ko na pero hindi pa rin. Sunod. Ito na ba? Ito naman pinaka-nakakatawa nyo. Walang kwenta. Parang ako. Sleep over nyo ng tropa. Bobo ba? Sige na! Para sa 2022. Nalagay ko chin-chin. Sabi ko mga saglitan, wet. Dapat itagay ko na to, parang tagay ni Daniel Padilla eh. Okay, erase it. Erase the wine. Malalasig ako bago matapos tong video na to. Wala akong pulutan, leche. Yung mga ininom ng mga tita yung tambay na Mary Grace eh. Marami niya nung New Year. Siguro tayo mong aabot ka ng 2022 ha. Ingat-ingat naman. Sunod, galing kay Signal. Tumahimik ka! Tumahimik ka! Hindi kita kausap! Pabili nga. Tumahimik ka! Mga kapitbahay natin yan eh. Lumaingay pag bagong taon. Masaya ka na. Tangina mo, inaga mo sa akin si Kate.
Dito bagay. Hindi ako nakainom, pero naiyak talaga. Hindi ka nakainom mo ito. Bigyan ka tansa mo. Kasi miss na miss ko na yung baby ko. Kasi sorry ha. Sorry talaga. Tapos na. New Year, new me. Ay, klase ko din. Napakahina. Sunod! Demonyo. Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y Copyright, yeah. Tingnan ako matawalo kung hindi ako sawang-sawa sa edit niya. Pero, napakagandang video. Sunod! Rason ko lang to para magpakalasing. Napakalimutan ko itong taon na ito. Galing kay Makora. Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y ulo ba yan ang Minaltrato mo yung kanta! Hey! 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 Oh! Oh! Hey! Hey! At least magandang pagkakagawa kahit yung tanga. Sige, total lang effort ka. Siyatang kita. Woo! Sunod! Talagay, definitely not David. Pumanaw ang aking langit point. Sunod, galing kay aggravating. Hindi mga matuloy nyo pag magbabagong tayo. May ingay sila para makakapit bahay nyo. Girl stick to boy stick. Lagi naman. Sino man Cheers tayo dyan. nabubuhay para Sa sarili lamang. Panis. Panis mo siya. Parang ito, di ba? Pinanis to eh. Fermented wine. Galing kay Pollen. No, mentira, se hace bigote. Siempre he soñado tener un bigotazo. Ya casi te va saliendo. A ver, ¿cómo es? ¿Cómo es? Como vikingo, ¿no? Nakakatawad. Ay, sunod. Galing kay Orchid. Oh, may ate ka pa? Natanong mo na sa magulang mo kung ampon ka? Sura ulo. Joke lang. Eh, tanong mo sa lola ako kung ampun lang ako. Wag na. Baka... Oh my God. Natanong mo? Ako na iinom para sa'yo, Ben. Para di ka mapahiya. Ako na. Galing kay Zabergi. Mga jeeps ako ba, will be like... Another day has gone. Miss ko na rin eh. Tapos ngayon nakainom ka pa. Gising ka eh. Sige. Maubos ko na to. Aling kay Sherloose. Copyrighted. Copyrighted ang kantang to. Bagong classmate? Sali ka! Pero bago shoes ko. Binyaga na yung new shoes mo? Oo nga naman, yung iniisip ko parang walang sense nga yung commercial eh. Putay nga mo! Munod! Ano na naman kababuyan to? Dudumi nyo. Hindi ako sumaya, hindi para lumungkot. Nag-Captain Cabonegro. Pinoy moment. Hey! Pilipinas represent! Hindi ka pahanda. Ito yung hindi ka pahanda sa 2022. Pinakasaya ka pa sa 2021. Sunod! Kala kay MJ. Wala na kami bro, pero pasalamat pa rin ako sa kanya kasi ano ba? yung panahon, awas siya naman Tumingin! Ayoko na! Ang kira naman. Wala lang ako sasabihin. Iinom na lang ako. Mga utak to talaga, di ko maintindihan minsan. Galing kay Jonash. Ayaw sa kuya! 3, go! Go! Wala siya kalaban-laban. Minaltrato yung mukha. Inaksak na lang niya dito eh. Alam mo, nagkukuskus siya ng
Ayun dahil... dahil na pa, yawa ka dahil dyan, uubusin ko to lahat. Kailangan ko i-hype sarili ko. Paulol! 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 Sunod! Ano daw? Galing kay Carl. Huwag kang mabahala, may nagbabantay sa dilim. Ito na lang kesa ma-demonetize. Makawa siya na hand seals. Ay, sunod! Kahit ako na kasi iba dyan, hindi na ako natatawa. Galing kay Luis. Ay, gusto kong pulutan! Ang puki ko na kulay. Okay, gusto ko ma-monetize kahit yung huling pamakawa ka, talo ka man lang. Sunod! Oh! Woo! Ate Bola! Ate Bola! Hey! Ang ino nyo! Oh! Ano ba? Gusto ko ma-monetize eh! Sunod! Galing kay Daddy Okok. Kalimutan mo yung filter, Mare. May lakad ka ba? May lakad ka ba, mamaya? Pwede ka ba makasama sa paggagala? Sakaling hindi ka pwede sa Masyadong bagay meron advance akong ang isip ginagawa. ni Sura Queen ba isip Yasmin. ka? Ba't ako nangangamusta? Alam ko Oh! Naging ko Shot! nag-aaral ko baka saan ka mapunta. Hey! Sunod! Galing kay Allen. Happy New Year! Advance Happy New Year sa inyo lahat. Kita ko tong 5 frames per second basking ko na. Sunod. Galing kay Asma. Wow! Oh! Sunod. Galing kay Character Atep. Ay, ng ulo ng... Sunod. Galing kay Immortal Being. Malay mo, di ba, nakatihaya lang sila. May makalat nga lang, pero women empowerment. Kung kaya namin, kaya nyo din. Tama, sunod. Galing kay Disneyland. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday Si ano ba yan? to you. Kakagising lang oh. Akala ko siya. Candle, blow the candle. Ihip naman kasi siya, doon ako tawa. Umihip naman siya, di naman niya tinanong. Sige na. Okay, masyado ko na paraan. Pero okay lang para sa inyo. Sunod! Direct. Ay, nagkakalat na ako. Nagmantsa pa! Nagmantsa pa, oh. Binyaga na yan, di ba sabi nga? Binyaga na yung new shoes mo? Putang ina mo! Kala kay serious. Mura! Patawa mo ako mga half a second. Sunod, kala kay Ronel. 4 bit, That's Steve 8 bit, 16 bits, 32 bits, 64 bits, 164. Sunod, kay inner promotion. Ano ba yan? Lasang asset to. Nahilo na ako, bro. Yo ka na. Wala na kami, bro! Pero masarap, pero naalala ko pa itong The Bar. Sobrang talagang hype niya. Ngayon parang baduy na siya inumin. Kaya ito na lang iniinom ko. Dignidad. Sunod, yan kay Hot Possible. Tingnan niyo itong laro sa Amerika, Rollobox. Muntingan ka na to, mama. Men, sunod. Yan kay Levy. I was genuinely happy. Happy birthday. Galing kay Kusunoki. Top 10 dogs. Wholesome ba to? Please, wholesome na. O baka siya yung para dun sa ano kanina. Yung restroom. Asong lasing yan eh. Pwedeng asong takot. Chonky!
thumbs up naman. Okay. Sino kayo pang 10? Kinakabahan na ako, baka makancel ako. Asong balancer. Oh, taga-tagay yan na aso. Okay. Sabi ko na eh. Ayoko na, sunod. Galing kay soccer. Muti ka na. Isa pa. Pog! Sunod. Galing kay Gib na sol. Ang tagal kasi, gusto ko na mamulutan. Hayop. Pero parang yan, isang malaking pagkakamali na ginawa ko. Ano, nagsisisi na ako. Pero nasa huli lagi ang pagsisisi. Woo! Malagay senpai. What the? Pero siguro hindi naman totoong bakal yun, no? Siguro, anad. Sa Cordova, and it's low tide. Tingnan nyo naman, hanggang dito lang ang tubig. Na medyo, Teka lang ha. Nung hindi mo pa maramdaman yung 2022 pero nandyan na sa ilang araw na lang. Teka lang. May mga malalalim na bahagi. Kaya din ako ng first time ko. Parang may butas ha. Sunod, maraming salamat. Kaya kay Vince. Oh. Pinipigil ako kasi malalasing na ako nito. Sunod! Magpagod ka pa sa bis ka malasing eh. Ari kay Pure Ad. Oh my now! Sunod! Magsisimula pala yung susunod na taon ha. Binibigyan nyo na akong kasalanan. Ilang taon ka na? 14 po, nadoklit na. Ako po 16, virgin pa. Ang pangarap nyo? Sana. Hey! Ako po Okay lang yun. artista. Dahil sa hirap ng buhay, kailangan kong magbulsta para sa pamilya. Anak, itabi mo. Ako na. Anak, hindi ko kayo pababayaan. Lalaban tayo. Ayan. Kulit nyo. Sige pa na. Pag ito yung pagkasama yung tropa, ayaw na uminom. Mas mahina siya. Pre, tabi mo ako na. Ako na siya shot para sa'yo. Sunod! Ito nga, gabing traffic. Tapos naglalakad ka doon, na traffic ka pa. Grabe silip ka doon sa una. Andun. Anit! Hindi, magkasama yan doon sa... Galing talaga sa Caloocan, mga Pinoy. Ano kay Buddy? Agay, bahala kayo kung ano mangyari diya. Diaji atay! Ganyan ba yon? Ako hindi... Kahit atalasing ako, hindi ko gagawin. Ang sinisindihan. Anong katangahan yan sa harap? Ay, isayo mo kasi. Wow! Yung nagpipiling magaling yung isa. Ba't hindi naapo yun? Mababati, maapoy yun. Ay, pakisindihan yung kukote, masusunog na yung kamay. Yan! Maabot din sa harap. Parang umiyak. Ako nagluluto. Tanga sa loob yan. Wala Pininyahan. na nakasara. Oo. Kaya nga. Bakit may isa? Gusto ko yung punto nila. Pag-ibig lang sa club. Ayan, tama. Sabay ka niya na eh. Ay, putang ina niyo. Ba't yung sinama yun? Tanga mo! Sinama mo yung match? Hindi pa kayo nagsisimula, lasing na kayo. Hindi ako makikishot sa inyo, bahala kayo dyan. Sunod! Ano kay Triggered Cactus? Nagtanong kayo ng tropa masama na gumatos, ayaw yung tagap. Sige na! Ako na tatanggap. Yeah. Galing kay Jigs. Sa Papa ko na nak account NG Capited Kong Bunso ha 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 ha. Ha? Gago ba? Bad trip. Galing na mga bata at panguli. Sumakit yung leeg ko dun dahil. Ayoko na, nainitan na ako. Tigil na to. Panguli. Ano to? Ano kay busy action? Ayoko na. Polol when he reacts to. Ang huling kagat. Among Us! Ay, laugh trip.
Mahilig ako mag-explain, ba't ba? Okay, kalamara kayo dyan. Oh, no. Ito, nagtatapos sa pag tumawa ka, talo ka. Extreme Edition. Kung nagustuhan nyo, huwag nyo tayo like, share sa mga... Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Ako na namamaalam.